So yan guys, nakalawas yung mga alaga natin guys. Panay. Ha? Mangukupan na dyan. Yay? Muna pag ilo ka na. Muna dama. Mangukupan na. So yan guys, nakikikain yung isang manok natin dito. Oh. Ayan. Nakalabas sila. Parang hindi na pumanaw na namangan. So guys, magpapakain din tayo sa loob tong mga puting manok natin. Inaagawan nila yung kwan guys, yung pagkain ng kwan ng mga pato at manok na native. Dito tayo sa loob. Ay, nag-relic naman itong kwan nila guys. Ayusin ko yan guys mamaya. Sa ngayon, magpapakain muna tayo. Ito yung pagkain nila. Mga decal white to guys. Decal white. Yan yung mga iba, nasa labas pa lang sila. Bali breeder feeds na to guys yung kasi pang breed natin to. Ito yung mga paitlogin na manok guys. Muna yan. Ayusin ko muna to guys. Tapos may con guys. Titimpla natin sila mamaya ng bacterial flushing. Ipo muna dito sa taas. Ayusin natin to guys. Wala natanggal yung lock niya. Tanggal yung lock niya guys. Nung ka muna na. So yan guys, nandito na yung baby ko guys. Kagigising na. Ngayon mo lang ginamit. Putol itong lock niya guys. Putol. Kaya ngayon, kuha tayo dito. Yung lock na ito. Ubus na naman nila agad. Bigyan ulit natin sila para mag-stay sila dito sa loob. Papalitan ko na rin lang itong kon nila. Bakit? Naklijoin mo nga ako. Bakit? Naklijoin mo din sila Tignan mo sila.
tayo sila, no? Wala na naman sila. Yun guys. Lasan natin ito sa magtitimpla tayo ng kanila. Gamot. Opo. Tumayo ka kasi anak, tumayo ka. Tumayo ka anak. Sige na, lagyan mo siya. Dito. Huwag mo masyadong itutok anak ha. Hugas tayo ng kamay. Saan na dito yung kwan. Bigyan ulit natin sila guys para lumayo sila sa atin. Sige na. Ayusin. Wala daw dyan may isa. Tignan mo, ayusin mo naman siya. Full charge to? Yan guys, tapon na natin to. Maskarga natin ito. Okay, ang dumi na to. Tapos pang huli guys, bigyan ulit natin sila bago natin isarado. Ayun, doon na sila. Samantalahin natin lumabas guys. Nandyan sila, nandyan sila sa loob. Pero nakakalabas sila guys pag ano, makalipad sila dyan sa taas. Tititimplahan natin sila guys ng gamot nila Premoxil para na mabilis kasi silang nagkakasipon. Lalo na ngayon medyo masama yung panahon, ano. Medyo minsan umuulan, minsan uminit, pabago-bago yung panahon, kaya dapat alaga sila sa gamot. Premoxil yung binibigay natin guys. Ito yung pinagpaparilan mo. Ito yung mga native, tapos pato. Okay lang sila na nakalabas guys kasi medyo malalaki naman na yung mga kwan, yung mga palay natin. Etong mga manok natin guys, nasa magsi 6 months na sila. 6 na yung taon nila. Opo, malapit na mangitlog itong mga to. Pagka nangitlog na itong mga to guys, magpapapisa na tayo, yun yung gagawin nating RTL. Ito yung mga breeder natin. Papa, hindi mo naman ginawa yung kwan? Yung pinaglagyan ng mga gamit. Yung sa likod ni kwan, sa likod ni mama. Ano yan? Mamaya guys, pagka na pumasa na yung kinain nila, pagka nagutom ulit sila, tataas sila dito sa bakod nila, lalabas sila dito.